Huli oh. Na? Ano yan? Oh. Dugay na gada ko lang ini gawat ini. Karang kilo pa rin. Sarga. 10 kilos? Nice one. Akin yan guys ha. Akin yan ha. Tawi lang. Kaya ako mo. What's up guys? Ako pala si RS at welcome sa From the TV channel. So yun guys, for today's video guys, mamimingwit ulit tayo doon sa pier. Titingnan natin kung swerte pa rin tayo kasi last time guys, di ba nakaulit tayo ng isang malaking alimangaw. So ngayon, try natin ulit. Baka makadali pa tayo, baka swerte pa tayo. So yun guys, tara. So yun nga pala guys, kung di po kayo nakapag-subscribe sa YouTube channel namin, so yun guys, please subscribe para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload namin. So yun guys, salamat. Yan guys, unang catch. Unang huli oh. Na? Ano yan? Barka. Oh. Nice mga guys, ayun si pare oh, si paring Bry. First time guys, magdali. After 4 days. Yan guys, you know. Ayun pala guys, yung kirinan parang rinan niyang isa. Giant crab. yan yun, dalawa. Ayun guys. Si paring Bry, nakadali niya. Yan. Karibok na pagkakaso pa rin. Siyempre. Yan. Yee. Uy. Pare. Sa dahay kasi yan. Dugay ka na pare mo. Muli ni Lupit. lupit. Sa alok ko paglasi. Kakarin kang Sub banit niya nilay. Sorry, gulo. Kaya balyon mo to. Mga gat. muli nila yan ano. Orto si pareho. Yan oh. Ay guys, parang nakadali oh. Yan na rin. Ano? Boy, di mo katakoy mo yan. Ilag mo sa lauga ah. Sorry, gulo. Dugay na gada ko lang ini gawat ini. Karang kilo pa rin. Sobragi. Sarga. 10 kilos? Nagapula ini pagdapula. Iyo. Baga ano? Baga... Tilapia. Ano ba? Tiga ko ata. Tiga ko ata. Unang kadali. Kung laga sa tangod kayo niyo. Layaw. Kung wala dyan bantay niya. Kabilo na no? Kabilaw. Pero di man malubog itong ano. May lukdo sa ano mo. Awi. Wala. Halo. Pero ano? Malubog. Aday. Ay, Maguy iyo may na. lukdo. Aday malubog. May flies pa rin. Ay na. Guys, oh. Woo! Guys, mga karap na tayo guys. Palaki ng palaki. Next catch niya guys, mga 10 kilos na. Yun, oh. Parang rinan lang, swerte. Surok mo sa mag. Sa motor sa layog. Yan guys, pamao namin. Paubos na. Lawlaw. Yan. Sponsored by Mama. Ipin ka namin. Yan guys, yung team natin. Yan. Team na pagod na. Team Pagod. Team Puyat. So yan. Whew! Ang buklo. Pag nakadagop na ako. So yun guys, mga tropa natin. Wala pang huli. Yan. Ay. Ayan guys, wala pang huli. Yan si Eugene. Yan. Meron na yan guys huli. Matutulog pa din. Team mo lang. Yan guys. Ayan yung kanyang bingwit. Saka ito yung akin. Yan. Yung akin. So yan, wala pa guys. Kasi yan, makita mo guys kung meron siya. Yung itong tansit na to guys. Lambot pa, so wala pa yan guys. Ano pa yung isa ko doon, oh, dulo. Hayaan natin yung guys. Okay lang yan. So yun. Wala, pas wala pa sa sarap ko. Oh. Ano? Ito pala guys, yung akin na. Dulo. Guys, mali-mali pa yung chinelas ko guys. Oh. Tabong. Drobingi. Yan. Yung isa natin guys. Oh. Yan, parang wala. Ayan, wala guys, wala. Negative. Yan. Intro pa natin guys. Oh. Lamang yung wala. Ayan guys. Umboy oh. Ayan, guys, patawa-tawa na lang. Oh. Wala pa yung huli. Ito na bagaw. Rinot na bagaw. Ay, oo. Dapat din mo pagargo. Pag ganyan. Sinabod na ano. Tinabod niya. Rarato niya natansin. Yan. O inasa. Balit ko, masira mo na iyo. Yan. Yun isuko mo platch. Sugo na no? Ay, sabod mo talaga oh. Natigagat po. Ayun na. Basta. Yeah. Guys. Yun oh.
Barson, tapang yan, no? Agat. Buhay pa sa mga agat. Ayun guys, oh. Yung mga huli natin. Tigdalawa ay 3 kipang rin, ha? Isang alimango. Isa na kabanit. Siya. Parang rin na, no? Oo, samod magadaw. Agat, lipat-lipat mo lang. Lupit, oh. Lupit, oh. Ibong-ibong. Yung dalawa magtandem, guys. Yung dalawa may huli. Kami tatlo, tandem din kami tatlo, doon walang huli. Yan. Hinagat niya niyo. So yun guys, pira pa. Last two law guys, pamain namin. So ayan, pawala na. Kadali na ako guys, oh. Ayun, oh. Ayan guys, kakahagis ko lang yan guys, oh. Wala pang 1 minute, nakadali agad ako, oh. Ayan guys, oh. Nadali sila mo. Oo, siniswerte tayo guys, gino. Nice one. Akin yan guys, ha. Akin yan, ha. Si Tamoy lang. Sa akin yan. Kaya ako kasi si Tamoy. Baraka. Ayan guys, oh. Yan. Unang catch ko guys, yan. Yan. Kakabarabad ko lang. Kalumusan. Ayan guys, oh. Dali, oh. Oh. Tawa-tawa yung mga tumunin. Yan, oh. Tangin. Kadali din guys, kadali tayo. Yan. So, yan. Kuan ha? Ano boy? May nagbuglot na naman ayaw. Praktisin na ang boy, tanggal. Ang boy, ito kina boy. Kasangon mo lang. Ngayon na siya ano? Kasangon mo. Tumakan mo? Nagka-chat ako. Ayan guys, parang hindi pwede. Pagsak. Ito na ito, bisa kabanit na naman si Pero hindi na kali ni tamboy. Ito, ano ita? Ibaba mo para di magtarinig. Guys, tumakin yan. Huli, si parang rin na mga kanali pala. Ining ati pa nga mag. Yun, oh. Husi. Kakili ng kamot na. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Pitik-pitik na ay. Iba pa mo na ulog pa. Basta naklam mo yan, di man ang problema. Oo. Ayan guys, malayo-layo natin ng ano. Yan, inabot na tayo guys ng ano, swerte. Yun, oh. Yun. Basta guys yung aking pinakamalaki dyan, ha. Yan. Yun, oh. So yun. Tara, balik tayo sa pwesto. So yun guys, yung mga tropa natin. Tropang buklo. Ayan guys, tropang buklo. Ayan guys, malungkot si tropang buklo. Oh. Ayan. Ayan si tropang buenas. Yung dalawa guys. Nakadami yan, nakadami yung dalawa na yan. Oh. Ito guys. Hindi ko tanggap mo yan. Ito guys, wala natin tanongin guys si... Wala guys, may ano yan, may balat. Tinanggap ko na sa sarili kong wala akong ako. Ayan guys, yung huli natin, tingnan natin kung asa na. Kamusta na ba? Ayan guys, yung mapamaan na, wala na laman, oh. Ulo-ulo na lang. Law-law. Ayan guys, yun. Yan guys, uhuli natin, oh. Yan. Ito guys, itong malaking to, kay parang Renan. Ito yung akin, oh. Buhay pa. Yan, buhay pa yan. So yun, abang natin, baka meron pa tayong mahuli. So yun guys, uwi na tayo. Yan, wala na pamain guys, naubusan na yung mga tropa natin. Yan. Nagbabawas ng ano, swerte. Ayan guys, saan nakop ta? Natakluan na. Ayan guys, yung huli natin. Si Tamboy ang tagahawak, yan. So yun guys, bukas yan. Medyo masarap-sarap ang ulam natin, oh. Yan. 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 Si Tamboy, Eugene, si parang Bry, parang Rena. So yun, tara, uwi tayo. Ayan guys, naandun yung motor ko. Ayan guys. Andito yung service natin. Ayan. Si Red. Uy. Pinagmadalagang araw ko ito. So yun na guys, nakawin na kami kanina. So, ayun na, ngayon nagluluto na kami ngayon. Piniprepare namin yung mga sangkap. So, sangsayang na rin kami. So ayun. Si Paring Tamboy ang magluluto ngayon. So siya yung chef natin ngayon. Tapos si Paring Renan nagkakudkod ng nyog. Tapos ako, siyempre, pagala-gala lang. Kung ano lang ang... Panggulo lang tayo guys. So yun, tingnan natin yung ginagawa ni Tamboy. So recipe niya ngayon, tingnan natin. Anong recipe niya, boy? Papaksiwin mo natin, bali adobado. Adobado na may paksiw, na may gata. May kita.
Yan. So ito guys yung mga recipe natin. Ay mga recipe. Mga sangkap. Ingredients. So yan. Nyog. Ayan yung nahuli natin guys kagabi. So yan. Nahuli ni pare Renan. Laki oh. Tapos pare Renan. Tapos si pare yung isang pare natin. Ito. Yung baraka. Kasi nahuli kong baraka guys. Si Eugene wala. Tapos si Tambol. Yan. Ay, wala ko na nahuli. Ako na magluluto. So yan guys. Pwede nagluto. Yan si pare Renan. Yan. Yung mga rekado guys. Yan. Malupit yan guys. May sili tayo. Ito sili guys. Galing kay Lolo John. Ang hang yan. Manghang yan. Kahit apat lang yan. So yan. So yun guys. Yung dalawa natin kasama. Si paring Eugene. Tapos si paring Bryce. So wala pa. So mamaya. Ipatawag na lang natin siya. Kasi parang may ginagawa guys sa bahay. So yun. Mamaya guys. Sundin lang doon sa barrio. So sabay-sabay itong kakain. So yun. Ayun guys, papaksiwin muna natin siya para mas lalong sumarap. Maramahan ng iyong jowa para sa iyo. Natin po sa... So yun guys, yan na siya guys, napaksiw na. So ayan. Pag ano niya guys, pag konti na sa baw niya, lalagyan ng gata. Yung unang piganong gata. So yun yung magiging para magiging sarsa niya. So yun guys, lalagyan ni Tambo yung ano, yung ayan, talong. Ayan, guys. Lagyan ng konting gata guys, ayan Tamboy. Ayan. Para lang guys, maluto muna yung talong. Tapos after nyan, pag konti na sa baw ulit, lalagyan ng gata ulit. Mga ano, kwarog ka ba kung subinaras na basta? Pang cateringan. So yun guys, naluto na namin yung ano, yung ulam, yung nabingit namin ng gabi. So yung pare ko, pinasin namin, tapos si Eugene, si Tambo, si pare Renan. So yun guys, tara kakain tayo. Bye, bal! Di ba mga mga guys? Ganun na pala, no? Kalap siya. Yeah. Araw-araw. Guys, sulit. Anghang. Tulog ka na, sabi ka na tulog ka na. Nga pagtapal, no? Diba? Grupo mo na naman. Oo, mga ang. Ito. Ay guys, short na naman tayo ngayon. Tamang-tama ang luto, 1 kilo. Siyempre, dahil yan sa tagaluto. Oo. Kaya yan.
Pichel. Sabi ng pichel tabi. Hanggang, sub na naman tayo, oh. Kulang pa si Eugene. So pagkalang po. Ano ba, pwede mga ito? Ulam. Inubusan ni Tamboy. Oh, kita sa atin kung sinong malakas kumain ng ulam. Paratas. Kunin patas, paratas kita boy. Ako ba? Ano? 3 putol. Ang bilog mo. Ayos. Huwag naman tayo yan. So yun guys, kung yun gusto nyo pala guys mag-shout out, comment lang kayo sa baba ng mga video guys. Kahit anong video, screenshot na lang dun tapos ipapas nyo sa screen yung shout out nyo. So, ayun guys, kung gusto nyo mag-shout out lang. Ayun, so yun guys, shout out si Panginoon na. Shoutout sa barkada ko kay John Lloyd Maliana. Ayun, pare, shout out sa'yo. Again, Shoutout sa asawa ko. laging galit. Ayun pala, shout out. Wala. Sol. Shoutout nga pala kay Erne. Yan, nasa Manila. Shoutout din kay Erne. Happy birthday. Happy birthday niya pala ngayon guys. Baka may kay... Pabanggitin ko sana Erne mo. Narunduman ko. Hindi man ang ganda. Erne. Diyan ako ginambo. Siyempre, also ake. Hindi ka labok-labok kung kita ngayon. Ang tubig! Ano amoy? Bakal pa. Kung ano siya mo naman? Ang tubig? Ano daw tubig sa araw? Yan guys. Wala pa ng tubig. Bibili pa ng tubig. Arang. So yun guys, wala na shoutout. Tapos yung shoutout natin. Ayan. Maraming salamat guys sa lahat ng sumusuporta sa From TV channel. Ayan, sa walang sawang suporta. Ayan, God bless sa lahat ng tropa. Ayun, see you sa mga susunod na videos.